gusto kong pag-usapan eh. Oh, ang ganda naman ng transition. Si March na, di ba? 1 year na yung ano, no? Yung COVID, yung lockdown. Ano masabi mo sa lockdown? 1 year? Oo. Wala lang kami sa akin. Bakit? Experience, mga side comment. Yan. Normal lang sa atin. Wala tayong Hindi ba mas... Hmm. ano yung sama na nangyari sa atin. Tuminodo. Hindi yung kasipon. Diba? Kaya nga eh. Tapos lagi tayo sa labas nun kasi nag-walk tayo. Yun nga eh. Madalas mo tayong lumalabas, diba? Kinukuha ko lang pala ng video na gano'n ako nung ulangot. Then ano ko lang kasi, di mo. Sabi nila, kailangan mag-lockdown, mag-mask para yun daw yung posibleng pang-stop ng COVID, di ba? Sabi. Naisip ko nga eh, parang, paano kaya? Let's try the impossible, di ba? 1 year na, padami pa rin ng padami yung ano, yung nagkakaroon, di ba? Isipin mo, kung possible talaga na hindi dumami, yung lockdown na yan, yung mask na yan, face shield, eh dapat hindi na dumami, di ba? Pero dahil nga virus siya, parang flu, kahit anong gawin mong iwas, magkakaroon ka pa rin. Yun yung ano nun eh. Yes. Bakit yung mga natamaan hindi na nagka-face mask? Oo, di ba? Nagka-face mask na yun, di ba? Umiiwas na talaga. Sa isipin mo, bakit ang pinaka nasaktan lang talaga yung mga SMEs eh, di ba? Yung mga small, medium scale na enterprise, di ba? Sila yung namatay sa yung mga mahihirap. Wala pa atang milyonaryo na namatay sa COVID, you know? Isipin mo lang yung mga ganung bagay. Ay, parang napaka-dali ng isipin ng logic. Ikaw, ano sabi mo? Si Bill Gates nga, hindi nagmamastay. Oo. Namatay ba siya? Walang ano man, walang Posible siya pa yung nagpapatupad ng galing na ano. mask, diba? Anong nakakos ng mask, diba? Posible Hypoxemia. Vaccine yun. Oo, tama, hypoxemia. Kung saan makukulangan ng oxygen yung katawan, Oo. diba? Ano pa yung gagawin ko? Kaya maganda, let's try the impossible naman, diba? Open nila lahat, sa lahat. Pwede ulit mag-travel, basta within the Philippines, kung ayaw talaga nila yung sa abroad. Saka, ayon siya kay Dr. Fauci. Tatakot si Dr. Fauci kay Dr. Rashid Butar. Sino yun? Yun yung doktor nagsasabi na hindi kailangan ng face mask. Treatable ang COVID. Hindi, rest lang, vitamin C, sunlight. Parang Afrikano ba ito itsura nun? Parang Bombay eh, di ba? Oo. So, ang dami yung testify na doktor eh, di ba? Pero wala pa din. Tama ka muna. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Bubatin kita. Dito. Mama, pakap nga muna. Yan. Kaliwa ko. No. Kaya tingin ko, dapat let's try the impossible. Kasi possible, hindi gumagana eh, di ba? Hindi gumagana yung possible na ginagawa ng treatment o ano eh. Try naman natin yung impossible, di ba? Bakit yung mga ang tawag dito? Yung sa Tanzania, yan, pag-aralin ng Tanzania, di ba? Yung sa Egypt, yun, wala nang mas dun eh. Bakit yung mga, kung may vaccine ka na, ba't ka pa matatakot na Magka-COVID pa rin, no? Oo. Tapos
takot ka na hindi pa rin bumas. Oo, saka sa, di ba, pag may namatay sa COVID, report agad kahit isa lang. Simula nagkaroon ng vaccine, 12,000 na yung namatay eh. Hindi nila Hindi na tinatelevise. Hindi nyo yung news yun. Oo. Puro vaccine, puro... Ay, namatay ba o injuries? Injuries. 12,000 injuries. Marami na nagpapakita na ano. Bell's palsy, namatay. Pero bakit Karoon- sasabihin pa rin nilang fake yung mga yun? Oo, fake news pa rin, di ba? Eh, totoong nangyari naman ah. Hello ka dyan. Walaan pa rin nila yung napakaraming Kasi, tignan mo ah, namatay mas sa... number ng namatay sa flu o trangkaso, saka number namatay sa COVID, mas marami pa rin namatay sa flu. Di ba? Kaya, hindi Siyempre, naman sasabihin nilang ano yan, COVID pa rin. COVID pa kahit din. flu lang. Oo. Wala na nga may trangkaso ngayon eh. Lahat COVID na kagad eh. Wala na ano ngayon. Tingin ko ano talaga to eh, parang ano to, propaganda na hindi na talaga ano. Parang malaking company lang yung kumikita eh, di ba? Sa panahon na to, di ba? Kaya, Nasa Ewan na rin ko. yung mga open yung mind na parang maraming pinaglalaban pero yung mga ganitong bagay, hindi nila makita oo, na, hindi na ano no. na ano lang din pala to. Parang parang inaano tayo eh. Oo, parang mentally na war, di ba? Parang natatakot, puro takot na lang eh. Saka kung isipin mo, may internet na ngayon eh, di ba? Pwede na mag-research, pwede ka nang magbasa, hanapin mo yung mga nagsasabi na ang COVID is malaking business, di ba? Pwede mo lang hanapin yun yun, pwede ka nang mag-research. May internet na eh. Nakakapag-ML nga yung mga tao eh, di ba? Makapag-load eh, pang ML eh. Makita mo, ang gaganda ng cellphone eh. Diba? Pero wala eh, ganun talaga eh. Dito sa Baguio, ewan ko ba, ganun lockdown eh. Sana no, try nila yung impossible. Diba? Ano yun si Rashid Butar yun, promise. Yun pa lang. Natakot tumarap kay Fauci. Saka marami pa akong reference na doktor o nurse o ano sa iba't ibang bansa. Ilalagay ko rin dito sa video, mahal, yung mga pangalan nila. Nakakatawa eh. Tapos merong ano eh, parang Kazakhstan ba yun? Basta Middle East. Dalawang magkatabi na bansa. Yung isa, nagpa-vaccine sila. Yung isang bansa, hindi sila nagpa-vaccine. Yung isa, dumami, yung mortality rate. Tumaas yung mortality rate nila, namatay, mas madaling nang namamatay yung tao. Kaysa dun sa isang bansa na hindi nagpa-vax. Diba? Parang, siya, sabihin muna. Dito ka muna, magsalita ka nga. Anong sasabihin mo? Nasa ano yung lifestyle din yan eh, sa pagpapaaraw. Sa hindi siya seasonal flu na ano, hindi siya seasonal, parang sobrang ano niya, na umaraw, uminit. Kasi normal kasi ano eh, pag kunyari, trangkaso, tuwing taganto, tag-ulan, gano'n. Dapat ganun lang ang sakit eh. Ito, 1 year round na eh, ganun pa din. Oo nga. Diba? Parang wala na. Yung mga tao nagbubuo na ng ano eh, ng immune system nila eh. Diba? Yung mga tao nagbi-build na ng immune system nila na ano eh, na kaya ng harangin o yung kaya mag-survive eh sa panahon na ito eh. Baby. Kaya tingin ko masyadong ano lang. Ewan ko, opinion lang naman to eh. Basta let's try the impossible naman, no? Tsaka basa-basa din. 1 year na, walang sino mang nagtatanong. Lahat sumusunod, di ba? So sabihin nyo, free kayo, di ba? Free man. Pero wala kayong... Takot kayo. Hindi, wala kayong anong magtanong. Yun lang eh, di ba? Oo, tama. Hindi man kayo nag-research. Parang ito na lang yun. Oo, ito na lang yun, di ba? Kung ano yung sinasabi niya ng media, ng ano, mas nakakataas, yun na yun. 1 year na tayo Parang pupunta ng... sumusunod ka na lang din. Parang hindi mo sinusunod yung sa'yo. Kung ano yung paniniwala mo. 1 year na, di ba? Ito tayo talipa pa, walang mask. Ganon. Nakagala tayo kahit pa paano, walang mask. Nagmamas lang tayo pag kunyari, yung kailangan.
Pero hanggat Kasi maaari ano, hindi. ano yun? Ano ba yan? Batas dito sa Baguio eh. Ang tawag nyo? Nalimutan ko na eh. Pero parang executive order, protocol, ganun. Batas na siya. Magmumulta ka pag wala kang mask. Wala pang Totoo bill. lang sa labas pag ano, parang yung mga facial. Walang kwenta na lang. Walang kasi kwenta. Pa nasa taas ng ano, di ba? Ulo. Di parang wala lang din pala talaga. Oo. Protocol na lang. Protocol. Parang Saka marami kasing mawawalan ng business. Isipin mo, pharma. Sino mo may-ari niyan? Mga politiko, mga mayayaman. Diba? Oy. Kaya tingin ko, isa yun sa mga mga hospital, diba? Mga business na yan yung malulugi. oo, luto tayo. Sangag na kayo, sangag na. Siguro gawin ko title na possible don't work, let's try the impossible, di ba? Saka sabi niya sinasabi ko lagi sa'yo nun. Uy! Aray! Tamaan ako. Yung buti hindi nabasa. Yung sinabi ni... Sino ba yun? Muta ko na eh. Yung... naging presidente ng Africa ba yun? Si Nelson Mandela. Everything is impossible until it's done, di ba? Gawin muna, try lang, di ba? Kasi 1 year lang nag-try sa may masaka patient, di ba? Hindi effective, di ba? Try natin yung walang restriction. Diba? Ganun lang, Tanzania mindset, ganun. Para lang yung Tanzania, nag-test sa papaya, nag-positive. Nag-test sa goat, positive. Kaya, let's try the impossible. Magsangag na. Wala na. Halika na. Si baby, Mahal. Sakit ka.